Yan po. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kaawang! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, meron po tayong ginisang ampalaya at saka crispy pork belly. Tapos yung drinks po natin, tubig po. At saka may rice po tayo sa likod. For before ang lahat, i-bless mo natin yung food na sarapan. Sa lahat po andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po. Kain po. Medyo crispy pa yung ampalaya natin.
Mm. Sabi. Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat. Thank you so much po sa laging nag-share po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mixgo, at saka Rochelle Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Itsugi, Nanay Madselen, Ginier, Angie Monsor, at saka I. Garcia 1301. Sa Super Kao po, Ends Mukbang, Senior Junior TV, Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, Sisiko Rimis TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like at subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Solid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers at sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po. Paki-like at subscribe po. Maraming salamat.
Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe po. Maggy's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.